from the word kumo, kumusta ka na kuya? Okay ka lang ba? Oh, sir. Tingnan mo ako kuya. Pasensya na kuya, natatawa lang talaga ako. Pero ganito ako kalakas mag-drive kuya. Kuya, nandito po ako ngayon para magpakilala sa inyo. Unang-una po, ako po si Santo Niño de Bautista, 23 years old, proudly dignified from the land of Mindanao. So, pasensya na kuya, pero pakinggan mo lang sana ako sa mga, sasabihin ko sa inyo. Malaki po ang pangarap ko sa buhay kuya. Diretso na kita kuya para alam ko marami pang nagpupursigi at kumbaga gusto nilang mag-audition sa iyo, kaya didiretso ko lang. Budget ko po, mga 10 minutes lang po itong sasabihin ko sa iyo, di ba 1 minute lang yun, pero sa haba ng buhay ko, sa haba ng pela sa EDSA, tiyak na aabot talaga ng 10 minutes na kuya. Sasabihin ko sa iyo kuya kung ano ang aking mga talento. So ayun na nga kuya, bali sasabihin ko sa inyo ang aking mga talento. So alam mo kuya kung bakit nakikita mo ngayon dito kuya, may dalawa akong helmet na dala. Kasi marunong ako magmotor kuya. Kaya kong magkarga ng 5 pasahero sa isang single na motor. Alam mo yung single na motor, yung kumbaga walang sidecar. Yung dalawa lang ligid yun ay gulong kuya. Pasensya na kuya, Bisaya kasi ako ligid ko, pero ang ibig sabihin ng ligid, gulong. So marunong ako magmotor kuya. So tingnan mo ako kuya, isusuot ko tong helmet, talagang magmumukha talaga akong rider kuya. So pasensya na kuya, bali isusuot ko muna ito. So tingnan mo ako kuya. Pasensya na kuya, natatawa lang talaga. Pero ganito ako kalakas mag-drive kuya. Alam mo, yung Davao at Metro Manila, isang buwan ko yun. Isang buwan ko nagbiyahe. Kasi pag may kanto, may rikudo, kakain ako minuto-minuto. Pero alam mo kuya, hubarin ko to. Kakain ako minuto-minuto. Ang paborito ko sa lahat ng putahe yung adobo, yung maraming toyo, maraming repolyo, yung ganung mga putahe kuya. Okay. So, at dito naman sa dilaw na helmet kuya, isa din tong, meron din ako kasi dalawa yung motor ko kuya. Ito, pang big bike ko to. Kasi tingnan mo, malaki ulo, di ba? Malaki kasi yung motor ko. At ito naman maliit, pang pang 250 CRF lang naman ito. Then, susuotin ko kuya para makita mo talaga kung ano ang imahe ko talaga. Kasi rider po ako sa amin kuya. Doon sa Gagpang, mga trail, wala lang sa akin yan. Tingnan mo kuya. Mukha na ba akong Power Rangers? Kasi kuya, bali kuya, sasabihin ko sa iyo ang mga lumipas sa aking buhay. Sa kabila ng aking pagmumotor kuya, maraming mga babae na gustong umangkas. Totoo yan kuya, maraming mga babaeng gustong umangkas. Pero, ayaw ko sa kanila. Kaya nga ako ngayon kuya, walang jowa. Wala akong 3 taon na. 3 taon na akong nawalang babae. Naririnig mo ba ako kuya? Okay, naririnig. So, 3 taon na ako walang jowa kuya. Gusto ko, pangarap ko sa buhay na makapasok dyan sa bahay mo. Baka nandyan yung magiging jowa ko kuya. At sana'y maawa ka sa akin kuya. Oo, natatawa ako kuya, but seryoso po ako. Pasensya na kasi masayahin lang talaga tong mukha ko. Sana maintindihan mo po kuya. Kuya, 5 po kami nakatira sa bahay. Si nanay, si tatay, at ang 2 kong kapatid. Sa aming lahat doon kuya, ako lang talaga ang matalino. Si kuya, sa aming bahay, ako lang talaga yung matatalino. Ako yung nagpaplano, ako yung gumagawa ng tubig, ako yung nagsasaing, pati bigas kuya. Nagmula sa aking bulsa. Kuya, kung may plano ka na kunin ako bilang housemate ko kuya, or team bahay sa ngayong taon na to, yung Kumu. Kumu. Gusto ko sa Kumu, kuya,
From the word kumo, kumusta ka na kuya? Okay ka lang ba kuya? Kumusta ka na? Okay, okay lang si kuya. So, pasensya na kuya, alam ko bawal ka magsalita kasi maririnig ng marami ang boses mo at tiyak na basta kuya, sa pangarap ko sa buhay marami talaga. Isa na doon yung pagkapera ako, mayaman ako, kahit saan mundo mapunta ko. Sa pamamaraan na papasok ako dyan sa bahay mo, alam ko na pipiliin mo ko, di ba kuya? O, di ba? Yun talaga ang sa kuya ang lakas ko talaga sa'yo. Kuya, masama ba kuya na magpatawa ng tao? O, hindi talaga, alam ko naman yan kuya na hindi talaga masama yan. Alam ko yan. At wag mong isipin na hindi biro-biro lang to sa akin, totoo to. Galing to sa aking puso para ipaabot sa iyo kuya na kuya, mahal kita kuya. Oo, alam ng marami yan kuya, mahal kita. Kaya ako to ginagawa dahil mahal kita kuya. Kuya, kaya po pala ako sasali dahil kapag may nanalo sa team natin or isa man ako doon sa nanalo, pero gusto ko talaga ako yung manalo. Kasi kapag merong manalo, magbibigay ako ng 10 million pesos. Gusto ko ako na yung manalo kasi para ang 10 million magiging sa akin. Ayaw ko na mapunta sa iba. Kuya, kung ako ang mananalo, magka 10 million ako. Pero wag kang mag-alala kuya, yung 10 million na yun, galing yun sa akin. Mismong pera ko yun. Naiintindihan mo ako. Naiintindihan mo kuya? Si kuya natatawa. Natatawa ka kuya, pero totoo yung sinasabi ko. Kuya, alam ng marami yan. Marami akong pera kuya. Gusto ko talagang sumali sa iyo para magkapera ako kuya. Kuya, mukhang busy ka. Hindi mo na ako pinapansin. Ano ba yan? Sorry kuya. May nag-audition pala. Si The Big Dwarf yung nag-audition sa iyo kuya. So tanggapin mo rin yung marami rin yung talento kuya. At isa na rin si ba yan kuya? Si RJ sa Bandal Channel. Isa rin yung OFW na magaling arkitekto. Lahat ng bahay na konkreto, walang palyado, lahat solido kuya. Siya yung nagawa sa aking bahay kuya. Alam mo kuya, alam ko na hindi mo na ako naintindihan kasi kung saan na pumupunta yung mga istorya ko kuya, pero lahat yan kuya. Kuya, siguro nagugutom na ako at ayaw ko na munang kumain dahil bago pa lang, kakakain ko lang ngayon. Kuya, talento ko talaga ang patawahin kita. Kung mapatawa kita kuya, papasok na ba ako diretso sa bahay mo? Yes, gagawin ko yan kuya. Kung mapatawa kita, papasok na talaga ako lang mo. Kuya, ganito lang kuya ha. Kung mapatawa kita, salamat. Kung hindi, maraming salamat rin sa opportunity kuya na nakausap man lang kita. Kuya, maaari ko bang hawakan ang kamay mo? Hawakan na kuya, parang wala pa. Kuya, ang lambot ng kamay mo. Oy, natatawa na si kuya. Kuya, bakit bungi ang isang tulilo? Natatawa talaga si kuya. Ibig sabihin ba yung kuya, tanggap na ako? Yay! Tawa na kuya. Maraming salamat po kuya at sa walang sawang suporta sa akin. Kuya, punta po kayo sa bahay. Bibigyan kita ng Bisaya na manok. Tagaan kang gabi-gabi nga bulak. Ay, nagbisaya na ko kuya. Ay, kasama tuloy kang Bisaya. Kuya, sige magbisaya ko. Gabi-gabi nga bulak, anturium, sa itong mga bulak, nakakaang na kuya. Tapos daghan ko ditong hinubuan kuya. Tagaan ka short, itong mga kuwan ako, dili na ako magamit kuya. So, daghang salamat sa imong kuwan kuya. So, mato na ko kuya, kay magkuha ko og mga gamit, kay mato na ko sa imong balay. So, welcome to my podcast. Mato na ko kuya, salamat kayo.